tayo sa Ocampo Camarines Deer Farm mga Koblax. Napunta tayo ng Bicol mga Koblax. Kaya tingnan natin yung mga deer dito mga Koblax. Maraming hayop pang makikita dito. Koblax, punta tayo. Tingnan natin kung ano mayroon dito mga Koblax. So, sama ko ano po. Yun, dito siya kasi malapit lang sila dito. So, papasok kami doon. Maya-maya, ka muna. May mga turistang pumupunta dito mga Koblax. So, kaso buti nga ngayon medyo suminag na yung araw. So, kasi ilang days na kami dito sa Bicol, puro ulan ang nangyayari. So yun, itong parking space mga Koblax. So tingnan natin. So tingnan natin yung kung anong nasa loob nito mga hayop mga Koblax. Tayo ka dyan, baby. Picture lang kita, bidali. Hi! Hi! Tayo ka dyan. So tingnan nyo mga Koblax, ito ng mga hayop dito. There. Oh. Sige. Oh, marami yan mga Koblax hanggang doon. Oh. See? Nagugutom na sila oh. Napakain. Biniwan mo lihin. Mainit lang ang pwesto natin. Kaya doon tayo. Walang bayad dito? Mami, picturean pa ako dyan. Kailan ka dyan? Ayan mga Koblax. Marami sila. Marami nyo oh. Hi, hello. Haba ng sungay nito. Oh. Laki na yun. Tanda na ata yan mga Koblax. Mga Koblax, nandito po to sa unahan ng Ocampo. Itong Deer Farm mga Koblax. Wala naman po siyang bayad. Pero may donation lang. Kung magkano lang pwede mo ibigay. Pero ang ganda niya mga Koblax. Ang laking place na to. Matutusin oh. Hanggang doon siya oh. Ikuhan ko lang kung pwede pumasok dyan. Hindi ko alam kung pwede pumasok dyan mga Koblax. So ganda ng place to dito mga Koblax. Parang nasa taas lang tayo mga Koblax. Yung parking lot nandito siya. Yun parang mga kambing lang siya. Yung mga yun oh. Marami pa doon oh. Ito yung tinatawag na Deer Farm mga Koblax. Koblax oh. Yung mga sungay niya parang mga kahoy lang mga Koblax. Tingnan mo, parang kahoy lang siya. Try ang book nila. Where's Santa? Yan yung mga naiwan ni Santa dito mga kwan. Oh. Kate, sama ka muna dito picture.
O, yun na. Ano ba sa Tagalog dito, Dare pa? Dare? Di mo naman Tagalog? Dare lang, alam mo. Wait lang. Ako dito. So, parang mga kambing lang sila, di ba? 1, 2. Sarap tong pagkain. May bayad yan. Donation nga lang daw. Oh. So guys, dito na lang ang aking video. Don't forget to subscribe my channel kung bago ka pa dito sa aking channel para updated ka sa aking mga videos mga ka-vlogs. Pasensya na pala kayo mga ka-vlogs sa aking video kasi nga medyo maingay. Cellphone lang gamit ko mga ka-vlogs. Andito tayo sa mga place na medyo malakas ang hangin dito mga ka-vlogs. So see you guys. See you in next vlog.